Isa sa mga gisundan nato sa social media, ilabi na sa iyahang YouTube channel. Gani milyon-milyon ng iyahang mga followers tungod sa iyahang beauty and fashion taste. Let's all welcome Miss Jelay Andres. Mayong buntag, Jelay, and welcome to GMA Regional TV Live. Mayong buntag ni Cecil at good morning sa inyong lahat dyan at mga kababayan natin sa Cebu. Hello mga kapuso! Kumusta ka na, Jelay? What's keeping you busy these days? Mabuti naman po ako. Busy sa trabaho, sa taping, pag-focus sa ating mga sa ating teleserye at mag-alaga ng mga pets. And blooming ka ha, more and more each day. Ano ba yung sikreto mo, Jelay, sa always fresh and always happy na aura mo? Siyempre dapat lagi tayong nakasmile at lagi tayong positive para ang na-attract natin is puro positive din. Ngayong buwan ng Marso, ano yung mga pinaghahandaan mo or ano yung mga monthly goals mo ngayong buwan na ito? Ang goal is sana sa mga susunod na buwan is marami pang project na dumating at same pa rin yung ating mga monthly na, meron kasi akong mga monthly ini-sponsoran ko yung mga donation ng ating shelter para sa ating mga pets. Ang galing naman. Kaya naman, Jelay, isa ka talaga sa mga most subscribed YouTube channel. Kasi with your 5.5 million and more subscribers, congratulations, Jelay, ha? How does it feel? How does it feel na ang dami mong pinapasaya sa mga vlogs mo? Masayang-masaya ako na maraming akong napapasaya kasi yun naman talaga yung gusto ko. Yun din yung nagpapasaya sa akin. Yung pag nakakapagpasaya ka sa mga tao, kapag nabibigyan mo sila ng inspirasyon, kung ano yung dapat nilang gawin, yung pagiging role model nila. Role model ko sa kanila kasi ginagaya nila yung mga ginagawa ko, mga sinasot ko, yung mga, alam niyo yun, pinapakinggan nila yung mga tips na sinasabi ko. So masaya ako na tinitingnan nila ako as role model at inspirasyon nila. And of course, lalo na to start vlogging, what can you advise, Jelay, para sa mga content creators who look up to you? Ayun, tuloy lang kayo. Tuloy nyo lang yung pangarap nyo, makakamit nyo yan. Huwag kayong hihinto. Kung meron man minsan, may mga taong gustong pabagsakin kayo or meron mga negative na dadating sa inyo, huwag nyo silang pansinin. Tuloy lang kayo. Tsaka huwag kayong mawawala ng pag-asa. Minsan kasi struggle sa pag-vlog is tatamadin ka kasi ang tagal kong mahit, kailangan tuloy-tuloy lang. At syempre may limitation din. Jelay, aside from your online presence sa TV, sinusundan ka din ng mga followers mo sa bago mong rom-com series, ang Oh My Love. Please tell us more about your character dito. Ang character ko po dito ay si Jenny Rose. Si Jenny Rose ay isang dalagita na nangangarap maging successful vlogger someday. And kapatid po ako doon ni Ate Lovey po, which is si Sensen, na medyo pasaway na kapatid pero mapagmahal naman. At si Jenny Rose po ay medyo kikay and funny. At abangan niyo po, meron siyang ka-love team doon, si Eddie. And talking about Eddie, syempre, one of your co-stars dito sa Oh My Love ay si John. Kumusta naman yung relationship nyo sa harap ng camera and of course, sa likod ng camera din? Okay. Una sa likod ng camera muna. Masaya ako kasi nagiging better day by day sa mga dumadaan. Kasi dumating kami sa point dati na nawala. Hindi ko na siya, isang taon na hindi kami nag-uusap, walang communication kasi binlock ko na siya sa lahat. So, happy naman ako kasi nung pumasok yung 2019, nag-usap na kami ulit, kinakausap ko na siya ulit. Tapos hanggang sa naging friends kami, happy siya kasi may chance siya ulit kasi na niya ako sa locking taping nakasama niya ako. Sa camera naman, kapag medyo nasusubok ang aking pagka na-challenge ako doon, nasubok ang aking pagiging professionalism kasi minsan medyo hindi mo mapipigilan na naaasar ako kay John. Pag naasar ako sa kanya, parang pag nandun kami sa camera, hindi pwede kasi mag-work kami, parang ganon. So, kailangan, nasusubok yung aking professionalism. Kahit naiinis ako sa kayo, kailangan sit tayo, ganon. Sa mga susunod na linggo, ano-ano pa yung mga aabangan namin dito sa Oh My Love?
Ayan, pagpatuloy niyo lang po ang pagnood ng Oh My Love gabi-gabi kasi siguradong mag-good vibes kayo gabi-gabi at abangan nyo kung paano kami magliligawan ni Eddie. And thank you so much, Jelay, ha, for spending your morning with us. Thank you po, Miss Cecil. Thank you mga kapuso natin dyan sa Cebu. Mag-ingat po kayong lahat. God bless po!